Kumusta at magandang araw mga kaibigan, ako nga pala si Mangganime at sa araw na ito ay panibagong review na naman tayo ng Tagalog Tensura. Subalit kung bago ka lamang dito ay don't forget to follow me para sa mas nakaka-excite na updates ng Slime o Tensura Tagalog. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa ito, let's go! リムル甘美な響きです。それでは今後はリムル様と Konting recap muna mga kaibigan, sa nakaraang chapter ay nagsimula na ang laban ni Rimuru versus Hinata at sa kanilang paglalaban ay napagtanto ni Hinata na kailangan niyang ibuhos ang lahat ng kanyang lakas kung kaya't nagbago ito ng anyo sa harap ng ating bida. Samantalang si Shion ay hinarap sila Leonard at Giyard kasama ang iba pang Holy Knight, subalit kahit anong pag-atake ang kanilang gawin ay walang epekto ito kay Shion hanggang sa mapasuko na lamang niya ang mga ito. Kaya naman sisimulan na natin mga kaibigan kung saan ang huling eksena ay lamang ang grupo ni Rimuru sa laban kung kaya't sinabi ni Hinata kay Rimuru na tapusin na nila ang laban sa next nilang gagawin na pag-atake. Sa simula ng chapter ay pinakita ang mga reporter sa Kingdom of Falmouth at pinag-uusapan ng pagsuko ng dating hari na si Edmalist. Wika ng isang reporter ay naaawa raw siya kay King Edward dahil kailangan pa nitong ayusin ang gulo ng dating hari, at tugon naman ng isang reporter ay kahit maawa daw ito ay manggagaling naman daw sa kanilang mga taxes ang ipangbabayad ni King Edward. Biglang dumating naman ang tagapagdala ng dyaryo at sa kanilang pagbabasa ay nalaman nilang nagkampiyan sila Champion Yum at ang dating hari. Kahit na raw ba nagtatago ang dating hari sa lugar ng Needle ay natagpuan pa rin ito ni King Edward at may kasama pa itong 20,000 na sundalo. Pinag-uusapan ng dalawa na ang grupo nila Champion Yum ay isang mababang nilalang lamang hanggang sa bigla na lamang itong nakilala dahil sa kanyang katanyagan at tila ba minamalit nila si Champion Yum. Sa kabilang banda ay pinakita si Damrada at sinabi niya sa babae na susuportahan niya ang bagong hari dahil yun daw ang nakakabuti. Dagdag pa nito ay magpapadala daw ng tulong ang Tempest Nation kay Champion Yum at ibig sabihin daw ay magkasabot ang dating hari at si Rimuru Tempest. Tugon naman ng babae ay ayon daw kay Early Needle ang bagong hari ay walang balak na kalabanin ng Tempest Nation. Subalit kinakausap naman ni Damrada ang sarili dahil ginagoyo lamang sila ni Rimuru dahil ang pagpapadala raw ng backup nito ay senyales na willing itong makipagdigmaan. Sa isip muli ni Damrada ay sa totoo lamang daw ay mas gusto niya raw natutukan na lamang ni Rimuru ang kanyang atensyon sa pagharap kay Hinata imbis na magpadala ng backup sa Kingdom of Falmouth dahil ang sitwasyon daw sa mga oras na yun ay sobrang komplikado. Dagdag pa nito ay alam niya daw na si Hinata ay hindi hahayaan ang sarili na gamitin ng iba at sana raw ay mawala na raw talaga ito upang makagawa na sila ng operasyon sa Western Nation sa hinaharap. Kaya naman ang natitira na lamang daw ay ang pangako ng 5 elders na tatapusin nila ang demonyo na kumakalaban sa bagong hari. Wika naman ng babae ayon daw sa dumating na impormasyon, si Raisin na isang court magician ay nababalita na tagasunod mismo ni Diablo. Tugon muli ni Damrada, ang reputasyon daw ni Raisin ay umabot hanggang sa East Empire kasama na ang kanyang abilidad at loyalty nito sa Kingdom of Falmouth. Subalit kung totoo man daw ito ay hindi niya makikitang matatalo lamang si Raisin ng isang demonyong nasa modern species o kaya nasa late modern species. Subalit biglang naisip ni Damrada ang mga primordial demon at natawa sa sarili kung kaya't bigla nitong sinabi sa babae na sila ay aatras na sa laban maliban lamang sa kanilang mga observer. Sagot naman ng babae ay paano naman daw yung mga kinuha nilang Demon Slayer. Tugon naman ni Damrada ay siya na raw ang bahala roon at bago daw ito umalis ay iiwan niya ito kay King Edward bilang regalo. Tanong naman muli ng babae ay hahayaan na lang daw ba nila na iwan kay King Edward ang pagtalo sa demonyo? Sagot naman ni Damrada ay pinapalabas naman daw nito na ganun siya kasama dahil habang tinutupad niya ang pangako sa 5 elders ay kailangan niya ding maging mabuti sa bagong hari. Tanong ulit ng babae ay bakit kailangan daw na maging ganun sila kaingat dahil hindi pa naman nila nababawi ang kanilang buong puhunan sa Falmouth. Tugong muli ni Damrada ay pwede nag-iisip lamang siya ng sobra ngunit naniniwala daw siya sa kanyang instinct sa ngayon dahil mas mahalaga pa rin daw ang kanyang buhay. Sa kabilang dako ay pinakita ang mga sundalo ni King Edward sa paligid ng Needle at nasabi ni Diablo na si King Edward ay sumama mismo sa laban ng mangyayari kung kaya't mas madali na raw ang kanyang magiging trabaho. Nakita ni Diablo ang 3 Imperial Guards na may kakaibang aura at sila daw kaya ang member ng 10 pinakadakila na santo. Sinabi ni Diablo kay Hakuro sa pamamagitan ng communication magic na may mga sundalo na patungo sa kanila at sagot naman ni Hakuro isasabihin niya raw kay Ranga na huliin ang mga ito ng buhay. Wikang muli ni Diablo wala daw chance na sila
nila ay matalo sa laban, kung kaya't gawin daw nila Hakuro ang dapat nilang gawin, at sagot naman ni Hakuro ay okay daw pala kung ganun, pero pinapaalala niya lamang kay Diablo na wag itong sumobra. Bigla namang naisip ni Diablo ang araw na naging Demon Lord si Rimuru, at sinabi nito na pwede nang bumalik si Diablo sa mundo ng mga demonyo, at doon daw ay nalaman niya ang salitang kawalan ng pag-asa. Natawa naman ito sa sarili dahil hindi pa raw niya ito nararamdaman dati, at tuwing maaalala niya raw ito ay parang winawasak ang kanyang kalooban, kung kaya't ayaw na raw niya ulit itong maranasan. Kaya naman si Diablo ay huminga ng mabuti at naglabas ng masamang aura, at sinabing kung sino man daw ang nag-frame up sa kanya ay sisiguraduhin niya raw na pagbabayarin niya ito. At doon din mga kaibigan ay pinakita sila Hakuro at sa kanyang isip na seryoso daw siya na huwag sobrahan ni Diablo ang kanyang gagawin. Sa kabilang banda kung nasaan sila King Edward ay sinabi ng sundalo na marami nag-aantay sa kanyang mga reporter para sa kanyang sasabihin. Painosenteng tugon naman nito ay kahit nakakainis daw ang kanyang gagawing pagsasalita ay wala na siyang magagawa dahil tadhana raw ito ng isang hari na magiging bayani. Subalit biglang naalarma ang mga sundalo sa labas sa pagdating ni Diablo, at doon ay bumati siya ng magandang araw at siya nga raw si Diablo. Kahit na nga raw ba nakita na sila ni King Edward dati ay mabuti raw na nagkita silang muli. Habang nakikinig ng mga reporter sa nangyayari ay tanong ni King Edward na kung hindi raw sa utos ni Demon Lord Rimuru ay ano raw ba ang may tutulong niya kay Diablo. Natawa naman bigla si Diablo dahil pumunta lamang siya sa isang rason upang balaan sila King Edward na kinagulat naman ni Sare. Sinabi ni Diablo na iaatras daw ni King Edward ang lahat ng kanyang sundalo at magkakaroon ng pagkakasundo kay Champion Yum dahil kung hindi raw ito gagawin nila ay makakaranas sila ng sobrang takot na hindi pa nila nararanasan noon. Natawa naman si King Edward sa sinabi ni Diablo dahil ang ginagawa lamang niya ay linisin ang kalat na sinimulan ng kanyang kapatid at kinokolekta lamang niya ang dapat ipangbayad sa Tempest Nation. Patanong naman ni Diablo ay ibig sabihin daw ba nito na para daw sa kapayapaan ang ginagawa ng hari? At sagot ni King Edward ay syempre naman daw dahil gusto lamang niyang matupad ang pangbabayad na danyo sa Tempest Nation kahit hindi na raw ito kailangan, at napatanong si Diablo kung bakit naman daw. Kaya pahiyaw na sagot ni Edward ay nakakahiya daw si Diablo dahil siya nga itong nakipagsabuatan kay Champion Yum at kay Edmalis, at sinadya niya raw doblehin ang danyo sa Kingdom of Falmouth kung kaya't nakikita na raw lahat ni Edward ang mga plano nito. Dagdag pa nito ay kahit raw isang Demon Lord si Rimuru ay wala naman daw special dito na kinaseryoso ng mukha ni Diablo. Tanong pa nito ay wala daw bang sasagot si Diablo, kung ganun daw ay papakita niya ang pruweba, total naman daw ay marami naman silang witness sa ngayon. At doon ay binigay ni Glenda ang bolang kristal upang ipakita ang sugatan at ginawang pagmamakaawa ni Rayhem na patawarin siya, at bago pa may sabihin itong muli ay naputol ang imahe sa bolang kristal. Sobrang nakakapanlumo daw ang nangyari kay Rayhem, at ano raw ba ang masasabi ni Diablo sa kanyang pruweba? Tanong naman ni Diablo na ano raw ba ang pruwebang pinakita doon, at sagot muli ni Edward na wag na siyang tumanggi pa dahil yun daw ang pangyayari nung pinatay niya si Rayhem. Kaya pangiting sabli ni Diablo na mukhang ang pumatay ay hindi naman pinakita sa bolang kristal, subalit hindi na raw mahalaga yun dahil wala daw sa Lubelius ang maaaring pumatay kay Rayhem, wika ni Edward. Dahil daw ang pumatay kay Rayhem ay walang iba kundi ang demonyong nananahimik sa kanyang pandarambong, at doon ay tinuro niya si Diablo dahil sa ito raw ang nagbanta at nagpadala kay Rayhem sa Lubelius upang kumalat ng mga impormasyon. Ngunit sa kabila ng takot nito kay Diablo ay sinabi pa rin daw niya ang totoo sa simbahan kung kaya't pinatay niya raw ito. Hanggang dito na lamang muna ang chapter na ito, kaya naman kung nagustuhan mo ang ating video ay huwag mong kalimutang mag-iwan ng like at mag-follow na din upang updated ka sa mga susunod pa nating review. Hanggang sa muli, see you to my next video.